before we proceed to our ribbon cutting, let's have a toast first and congratulations to Mr. Hector. I think right? Sebastian nagsalita na, dinipensahan ang sarili patungkol sa investment scam. Una niyang naging post ay pinagkaguluhan ng mga netizens mula sa kanyang Facebook. Anyan nito? People, wala pa kaming statement, ha. Paalala lang, ayaw ko lang bumalik sa inyo ang mga sinasabi nyo, hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. Makalipas ang ilang araw nagpost post ulit ito. Anya, siguro panahon na para ipagtanggol ko ang sarili ko at buo kong pamilya. Ayaw ko sana magsalita dahil kahit magmukha kaming masama at basura sa buong Pilipinas ay tatanggapin ko may ayos lang ng malumanay at tahimik. Pero kabaliktaran ang nangyari, naging sobrang ingay na. Pati kaligtasan namin ay nalagay na sa alanganin. Masakit makita ang buong pamilya mo na umiiyak para sa kaligtasan namin ni Mikey at Sep. Kaya palagay ko ito na ang tamang panahon. April 7, 2022 Nung sumama kami sa ribbon cutting na naganap sa isang legit kasino sa Clark, Pampanga. After ribbon cutting, nagkaroon ng malaking event kung saan pinasalamatan ni Boss H.P. Hector Pantola na lahat ng matataas na tao sa kasino at iba pang kasino branches. Legit ang junket legit lahat ang tao at legit ang operation. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka branch sa isang kasino na legal. Para magka-junket kung illegal ito, yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mga mata namin noong panahon na yon. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakita ako dyan at si Mikey. Isa lang kami sa participants nung gabi na yan at alam ng lahat ng tao yan nung gabi na yon. Kasunod nito ay meron siyang hashtag na yekse lang ang katotohanan. Kalakip nito ay isang video clip patunay na totoo umano ang kanyang sinasabi base sa kanyang statement. Komento naman ng ilan dito. Sabihin na natin legal yung pinasok nyo. Pero ang punto dito nasa na yung pera ng mga tao na nagtiwala sa inyo yan ang depensahan mo. So, mababalik sa mga tao or ty na. Yun naman po kasi ang tanong. Maglabas ka po ng video about paano maibalik asap para di ka po matatak na scammer. Defend your name also to protect everyone. In short, ginawang kapital ang pera ng mga OFW. Kaso na lugi ang kasino at hindi alam ng mga OFW na sa kasino pala napunta ang pera nila.